Hindi ko alam kung ano yung gagawin. So, may snake dito na hindi ko alam kung asa. Nakalabas ba siya? Or andito pa? Magkapitbahay kami ni Simply Race. So, yun. So, si Simply Race is maging kapitbahay natin. Good morning, Philippines! Good afternoon! Everything! Hi, everything! Nag-start tayo ng afternoon. Dito tayo sa basement. So, makikita nyo yung kalat dito. Dito namin nilalagay yung dala namin galing sa isang bahay. Ang gagawin ko po lang naman ay hindi po ito itatapon kasi dinala nga dito. Pero meron tayong mga itatapon na hindi niya malalaman. So, ang gagawin ko, kasi this coming Saturday, dalhin dito yung freezer. Yung dalawang freezer sa isang bahay, dalhin dito. And yun, ang plano namin is dito ilalagay yung freezer sa wall na ito kung saan yung door patong pataas. So, yun. So, para makapasok yung freezer, yung mga tao dito, linisin natin ito. And, doon sa sliding door, ipasok yung mga dadalhin. Kasi, dito siya direkta sa basement. Hindi ko alam kung ano yung gagawin. So, ito yun siya. And then, ang dami. Kasi, puro naman ito nasa box, mga bag. So, ang gagawin ko lang, malaki kasi yung basement namin, guys. As in, malaki talaga siya, guys. Look. Malaki. Pinabayaan ko lang si Mr. guys, na magdala ng magdala, basta ilagay dito. And then, ako na yung magproblema sa future. Ako na yung magproblema kung saan ko siya ilalagay, kung alin yung itatapon. So, yun. So, sa sobrang laki ng basement, dito na lahat nilagay. Plus, hindi pa tapos, meron pa sa isang bahay. So, yun. Ang gagawin ko po is ilagay siya kung saan-saan. So, yun. So, i-timelapse ko na lang kayo. Hindi na ako mahihiya, guys. Binuka ko na yung lahat. Binuka ko na lahat sa inyo. Pero, ito naman yung totoo ng buhay ko. Hindi na natin yan itatago pa. Kasi, sinasabi ko na sa inyo lahat. Hanap po ako ng black bag. And then, babalikan ko yan. Hindi na ako magpatumpik-tumpik pa. Hindi na ako magsasalita. Hindi ko na siya, i-timelapse ko na ito. So, tignan natin. Ang ginaw ng kalibutan. Ang laki ng basement, guys. So, yan, oh.
Wala pa ring pagbabago, guys. Actually, dito, marami to dito kanina. Basura po ito, guys. And, yun. So, maglinis lang tayo. Diyan ilagay yung freezer at saka dito yung isa. Basura yung natira sa floor. And then, yung mga boxes, dyan na siya. Yun yung mga gamit ni Tami na mga basorang mga basore. Ito, sabi ko, wag mong ilagay ko dito lahat. Sabi ko, wag mong galawin. Kasi ito siya dito, uupo ako dito, titignan ko isa-isa kung anong man dyan. And then yung andoon is mga, some of it are tools and gamit ng pusa. And then yung sa floor is lilinisin ko pa. Tignan natin kung anong meron. Yung sa floor dito. And yun. So yun siya, guys. Wala pa rin pagbabago. And then lahat ng Christmas decor, sabi ko, wag mong i-block. Kasi every year, dito kukuha tayo ng dito yung mga Christmas decors, Christmas tree, mga Christmas lights. Ito na namang pundok ni Tami. Wala na tayong magagawa, guys, di ba? So, ang gagawin ko na lang ito para yung mga dumi sa floor. Ganon, parang map ba? So, ito yung mga snake, guys. Snake skin. So, may snake dito na hindi ko alam kung asa. Nakalabas ba siya? Or andito pa. Kasi yung snake skin is malaki at saka ang taas. Naputol-putol lang yan dahil kinuha ni Tami yung anek. Yun. Nagpahinga lang ako, guys, kasi sumakit yung ulo ko dito. As in talaga, sumakit. Malinis na dyan. Pwede nang dampaan ni Tami ng mga gamit. So, ito siya. Hindi bukas na to, guys. I-continue ko lang yung ito bukas kasi napagod. Tapusin ko na lang to dito bukas, guys. Ang anuhin ko naman lang is mag-continue doon sa side. I-ano ko lang yung mga spider kasi may mga spider. So, kailangan ko siyang i-ano. And yun. Ito yung buhay. Welcome to my world. And I think I'm gonna clean that area there that they can go through here kasi this is blocking their way. Lang pahinga muna ako kasi kailangan kong I took a leave kasi yung ulo ko talaga sobrang sharp yung sakit dito. Dito wala naman, dito lang yung sakit kayo. Yeah, so yun, bukas na lang, guys, and then dalhin ko doon ito sa ibabaw. May mga old camera din dito na na halongkat. So, I'm collecting old cameras kasi may mga rami silang mga
mga old na camera. So, kinukulik ko. May Polaroid dito na very, very old talaga. Ipakita ko sa inyo sa taas. Pero yun, dalhin muna natin dito sa taas. Ito yung camera, guys. Ang bigat. I don't know kung anong klaseng camera to. Pero mabigat. Ito, Polaroid camera. Yan. I don't really know kung paano ito i-open. I don't know. I don't have a clue. Pero yeah, Polaroid. Kailangang linisin. Mga camera yan. And yun. Ikinulok. I-display ko kasi sila, guys. Kahit pangit tignan. I-display natin. At ito naman, yun. Maglagay ng fruits. Yun. Marble. So, hugasan natin dalhin sa taas. Nasana yung nakat ko yung finger ko ng box. Ang sakit. Ang sakit. Parang paper cut lang siya. So, yun. Ito siya, guys. Let's open this. Let's open and let's see how it looks. So, ito yung holder. And ito yung marble. Ito sila, no, marami, pasensya na sa TV, guys, marami silang binibili. And then yung mga, naman nila, is tinatago lang talaga, guys. Yun yung naobserbahan ko. Bili sila ng bili, and then tatago. Parang, itago natin yan para Ang ganda, guys. Look. Ganyan ito siya, oh. Hindi siya ma-slide kasi may look. Hi guys! Namatay na naman ang camera. So ngayon, pabalik-balik na tayo. So yun. So andito pa rin tayo, guys. Same lang yung suot natin. And tinanggal ko lang yung kasi dusty na. So ngayon, meron kaming mga pagkain dito leftover. Pero gusto kong nagluto tayo ng steak the other day, 'di ba? So ang gagawin ko is i-recook kasi paborito namin ni Taming mag-recook ng steak, garlic, onion, yun lang. And yun, masarap na siya, guys. So yun lang yung gagawin ko. So magka tayo ng garlic. Meron naman kami mga leftover kasi so, okay na nga, hindi ako pwedeng hindi ako magluto pero gusto kong lutuin ito. Kasi nilagay ko to sa freezer. So, ngayon dinipros ko this morning. Steak, guys, pag meron kayong steak, or kung meron kayong beef, ginigrill ninyo, i-grill nyo siya, and then lutuin nyo garlic and onion, and then Maggi Sabor, na calamansi. Yun lang, guys. Ang sarap sa kadaming paminta. Ang sarap talaga. Pero kailangan mo siyang i-grill kasi yung flavor ng grilling, masarap talaga siya as in. Today is Tuesday. Thursday ngayon, guys. So, yun. Honey! Busy siya cellphone, guys, eh. Yung politics ba is nakakaluka talaga. Si Tami na lukang-luka na sa politics, eh. Naluka na ako, eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hindi ko na talaga alam. Yun yung mga tao dito, iba-iba kasi yung mga nila, paniniwala nila sa politics, you know? Nahati-hati yung mga tao, guys. So ngayon, nahati talaga, guys. Nakakatakot, di ba? Yung nangyari sa Capitol. Doon sa Capitol ba yun? Saan ba yun? Yung kahapon, yung anyari kahapon, yung mga tao sumugod doon sa sa kung saan yung mga natakot ako, guys. As in, sabi ko, my God, nakakatakot naman dito sa Amerika. Ano nang nangyayari dito? Bakit ganun? Diba? Sabi ko, dapat uwi na ako sa Pilipinas. Yun yung isip ko. Uwi ako sa Pilipinas, babalik talaga ako sa bundok. Sabi ko sarili ko, babalik talaga ako sa bundok. Kasi sabi ko, mabuti pa sa bundok. Basta may uma ka lang, okay na. Mananim ka lang, and then kapag may pira ka, and then yun, okay na lahat. So, sana wala lang NPE, di ba? Kasi papatayin ka din ng mga NPE. So, hindi ko alam kung saan talaga ako pupunta. Parang, alam mo kung anong lugar yung kung aalis kami dito sa Amerika, si Tami, parang ayaw sa Pinas. Kasi, you know, mainit. Pero gusto ko talaga, of course, country. Bansa natin yan. Pero alam nyo ba kung ano yung naisip namin dalawa kung saan kami magpunta? Australia. Kung aabot man tayo sa time na nagkalukulok ko na dito sa Amerika. Sa Australia talaga, guys. Kasi, iwan ko, pero ngayon, okay pa doon. Doon tayo sa Australia talaga.
magkapitbahay kami ni Simply Race. Aray, makakak ito na. Kapitbahay kami ni Simply Race doon sa Australia. I-title ko nga ito. Sabihin na naman ninyo na na clickbait na naman ito si queen daw ako ng clickbait. Hindi lang naman ako nag-clickbait. Kung may inano man ako na pag-usapan ko dito sa vlog at saka ginawa ko siyang title, pero hindi ko naman kiniklickbait na wala talagang nangyari, pati yung thumbnail. You know, yung thumbnail, yung iba nga dyan, ay, ang hilig magkuan kahit wala sa kahit wala sa vlog, yung thumbnail, meron talaga akong naalala na yung thumbnail is clickbait, and then yung title, and then pagtingin sa vlog, wala naman talaga. At least ako, meron pinag-usapan, mention, ganun, and then ginawa akong title. You know, alam niyo na. Sus, ginoo ko. Tinawag pa akong queen of clickbait. Ang daming nag-clickbait doon na talagang totoong clickbait. Sus, nako, mayroon talaga akong naalala talaga. Wag na nating pag-usapan, Day. Kasi, Day, alam ko talaga, Day. Di ba, Han? Di ba, Han? Australia, Han. Ala. Han, I'm talking. I thought you're in the bathroom. Are you thinking that I'm crazy, Han? I know you're crazy. I don't think. Oh my God. So, yun. Magkapitbahay kaming Simply Race. So, yun yung title ko. So, hindi ito clickbait. Ano lang ito? Napag-usapan natin. I-title natin, di ba? So, ito na. Tapos na tayo, di ba? So, yun. So, si Simply Race is maging kapitbahay natin. Magagalit yung Simply Race. If you're watching, magkapitbahay tayo, manood ka dito, and then sabihin mo, hala, may kapitbahay pala ako. Ano lang ito? Gusto kong maging pupunta kaming Australia, gusto kong kapitbahay tayo, Day. Ay, ginoo ko. Huwag kang magalit, Simply Race, ha? Fan pa naman ako sa iyo. Gusto kong maging kapitbahay tayo. Hindi ko naman alam kung saan siya nakatira. Hindi ko alam kung saan siya nakatira, pero gusto kong maging kapitbahay tayo. Hanapin ko talaga kita. Hanapin kita, maging kapitbahay. Bigyan kita palagi ng litson. Litson lang, Simply Race. Litson lang. Mag-litson ako palagi para sa'yo. Yung litson. Lumpia din. At saka lutuan kita ng steak palagi. Maaga po ako magluto para naman matapos. Para matapos at wala na tayong problemahin mamaya, diba? And meron naman akong gulay dito. Well, actually, wala akong gulay. Si Tami merong gulay. So, ako, okay naman ako kasi meron tayong gulay na sabaw. So, yun, happy na ako nun. And yun. So, lutuin ko lang siya, guys. Pakita ko sa inyo mamaya. Yung nakausap na Rafi Tolfo! Pinatolfo ako! forensic pathologist, kini-question yung ginawa nila nung autopsy report, medical legal. Maraming mga butas at evidence doon sa piskalya na para makahuli ng mga suspect nila. Example na lamang, yung pong paulit-ulit na sinabi ni Colonel Depositor sa kanyang mga interview, marami raw mga simen. Yet, ano yung mga simen na yun na nakita? Yung babae na pa, tinitas na kung sino may-ari ng mga yun. Doon po sa CCTV na lumabas na po sa media, na-screen siya, tapos video. In the first place, 7 and 2209. Sa 2209 po, laro si Christine. At meron pong 2207 na iba pong nakikita na pumupunta doon si Christine. Twice. 2207 na room na Christine. Si Christine check doon sa Romero. And then yung bones, sinuli ko na yung bones. Huli na siya kasi gusto kong ma-fry talaga yung bones. Yung oil na nilagay ko dito, konti lang. Kasi ayaw ko ng maraming oil. Yung oil dito na napunta is yung fat sa steak. Ang sarap nito, guys.
umaga na guys. Umagang-umaga na as in. Kagigising ko lang. But anyway, nakalimutan kong i-end yung vlog kahapon mga ka-everything. Hello, I'm sorry na i-end na natin ito kasi hindi ko na-end siya kagabi kasi natulog kami ng maaga. Sabi pa ni Mr. Let's go to bed early. Anyway guys, thank you so much for watching. I will see you guys tomorrow. Ngayon lang natin i-end. Bye guys. Thank you guys so much for watching. Bye.